Marites! Kumusta si Marites SD Channel, eh? Salamat sa kumusta? Hello guys! Welcome back to my channel. Ito ngayon ang update natin. Dito tayo ngayon sa bahay ni Kuya Val Santos Matubang. At dahil 1 million subscribers na siya, merong celebration party na naganap sa kanilang bahay. So, nandyan si Nanay Nits, si Nanay Nenita nandyan. At lahat-lahat ng mga charity vloggers sa Team Kalingap. Ang dami-daming bisita ni Kuya Val at maraming mga handa. Daming litson, daming cake, may mga photo cheese. Ayan, nandyan si Nanay Nenita, masayang-masayang kumakain. Litson mukbang, ayan, masarap yung balat na kinakain ni Nanay Nenita, balat ng litson. Napaka-crispy. Kaya ang saya-saya nila at pinagkakaguluhan si Nanay Nenita para talagang artista. Kaya ito guys, panoorin natin ang kaganapan sa bahay ni Kuya Val Santos Matubang. Kaya ito na. Siyempre yung pinaka-star kagabi, The Magician, Commander Chorba. Hanggang ngayon, ito pa rin siya. Siya pa rin ang nakataya sa pagluluto. Ano yan? Ano yung kambing? Dami nang niluto kanina pa siya. Sarap nung kagabi sinampal na kami ni Commander. Nakita tayo. Yung sinampalukan ni Commander, grabe, sarap. Ayan po si Commander na Chorba. Ilan ba po kayo dito kung nag-refer ka? May mali-refer pag iwag mo eh. Mali mo dapat ano? Kaliwa dapat ang gagamit. Dapat yung kasunod sa hilo. Para makuha mo yung tamang tamang nasa ng iwa. Siyempre mga kalingap siyempre masisipag, asawa ni Brother pa. Hello kami! Ayan na, nasa dishwashing. Ako, support naman ko si Pastor RamilBonitaAragon, Bonita. Yan, nagkagulo-gulo na yung apelido. Yan po mga kalingap. Ayan, channel yan, channel. Sila si Mrs. Paz Vlog. Yan, may mo ka na din talaga, Ayan po, asawa ni Brother pa. Try ko. Magmamalay ka pati si Janet, may channel na din. Okay, so ayan mga kalingap po. Brother pa, si in the house. Hello? Live ka? Hindi. Nakalive si Kuya eh. Oo nga. Ano lang yan? Pampabata. Nakito na ang pampabata. Kain na kayo, kain na. Nenita, kain na. Ayun pala ko yun, Kuha na, Nenita, Lechon. Kuha na, Subscribe, Lechon. Lechon. Yung malambot sa'yo, Ate Nenita. Yun naman. Shout out. Yan Wag yung balat. Tanggal ang ngipin mo. Yan. Masarap na yun. Kaya nga, bakit? Mga kalingap. Balat daw. Oh, sige. Sino ba nagsabing ayaw? Yan. Yan, yan. Si Nenita. May ngipin ka pa man. Dali pa yan. Taas yung mo, hey black. Yan, mga kalingap po. Sarap kay Bernie. Kay Bernie. Lechon. Ano na po? Kain na kayo, kain na. Inaano ko pa, nagbibidyo pa ako. Ganun na yan,
congratulations, Kuya Val Santos Matubang. Deserve mo na magkaroon ka ng million at hindi lang million subscribers. Umabot ka pa ng billion. Ayan, someday, magiging billion ang iyong subscribers para mas marami ka pang matutulungan. Kaya, maraming salamat sa mga nagsusubaybay, sa mga videos ni Kuya Val, KalingapRab, at Ate Edna Vlogs. At syempre, ang inyong lingkod. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, mag-like ka na at mag-subscribe at pindutin mo na rin yung bell button sa gilid para updated ka sa aking mga videos upload. At paki-subscribe na rin, suportahan natin si RamilBonitaAragon. Ayan, at ang buong team Kalingap. At syempre, may team kami, itong team Kabalikat na pinangungunahan ni Rom Iboy. Paki-subscribe na rin guys. Maraming salamat. God bless ating lahat.